simula ay nilikha ng Diyos ang langit at ang lupa. Ang lupa'y walang anyo at walang laman. Ang kadiliman ay sa ibabaw ng kalaliman. Ang Espiritu ng Diyos sa ibabaw ng katubigan. At sinabi ng Diyos, magkaroon ng liwanag. at nagkaroon ng liwanag. Tunay na maliwanag. Inihiwalay ang liwanag sa kadiliman. Tinawag na araw at gabi ang karinlan. At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. Nang pasimula, nilikha ng Diyos na banal ang langit at ang lupa sa kanyang salita. Alleluia, alleluia, sa Diyos na walang kapantay. Magkaroon at nagkagayon sa kanyang pangungusap. Purihin ang Diyos, ang lumikha ng lahat. Magkaroon ng kalawakan sa gitna ng tubig. Tinawag na langit ang luwal na himpapawid. Mapisa ng tubig, lumitaw ang katuyuan. Tinawag na lupa at dagat ang katubigan. Sibula ng lupa ng damo, punong kahoy, mga tanglaw sa langit, araw, buwan, bituin. Bukala ng tubig ng mga kinapal na buhay. At ang bawat may pakpak na ibon sa himpapawid. Lalangin natin ang tao sa ating larawan, ayon sa wangis ng Diyos. Lalaki at babae, binasbasan sila. Kayo'y magpakarami at magkaroon ng kapangyarihan sa lupa. At nakita ng Diyos na ito ay mabuti. Nang pasimula, nilikha ng Diyos na banal ang langit at ang lupa sa kanyang salita. Alleluia, alleluia, sa Diyos na walang kapantay. Magkaroon at nagkagayon sa kanyang pangungusap. Purihin ang Diyos, ang lumikha ng lahat. At nakita ng Diyos ang lahat niyang nilikha. At narito napakabuti, ika-anim na araw. Nayari ang langit at ang lupa at lahat. At nagpahinga ang Diyos sa ikapitong araw. Binasbasan ang araw na yaon, ipinanghiling. Nilalang ang tao sa alabok ng
sa kaniyang salita. Alleluia, Alleluia, sa Diyos na walang kapantay. Sila'y magiging isang laman, lalaki at babae. Alleluia, Amen. Sa Diyos na lumikha ng buhay. Ang ahas nga ay lalong tuso kaysa alinmang hayop sa parang. Tunay bang sinabi ng Diyos na huwag kayong kakain? Sumagot ang babae, makakakain kami sa halamanan. Ngunit sa kahoy sa gitna'y baka kami mamatay. Tunay na hindi kayo mamamatay, sabi ng ahas. Madidilat ang inyong mga mata, magiging parang Diyos. Nakita ng babae mabuting kanin, kahoy na kanais-nais, pumitas kumain at binigyan ng asawang kasama. Saan ka naroon? Tinawag ng Panginoong Diyos. Sa kulimlim ng araw ang tinig sa halamanan. Sa gitna ng pagsuway, may pangakong ibinigay. Alleluia, Alleluia, sa Diyos na tapat at banal. Ito ang dudurog ng ulo ng kaaway. Purihin ang Diyos, ang tagapagligtas ng buhay. Nadilat ang mga mata, nakitang sila'y hubad. Tumahin ang dahon ng igos at sila ay nagtago. Narinig ko ang iyong tinig at ako'y natakot, sapagkat ako'y hubad, kaya ako'y nagtago. Sino ang nagsabi? Nakakain ka ba sa kahoy? Ang babaeng ibinigay mo, siya ang nagbigay sa akin. Dinaya ako ng ahas at ako'y kumain. Sinumpang ahas higit sa lahat ng hayop. Alabok ang iyong kakanin sa lahat mong araw. Papag-aalitin ang iyong binhi at ang kanya. Ito ang dudurog ng iyong ulo magpakailan. Saan ka naroon? Tinawag ng Panginoong Diyos. Sa kulimlim ng araw ang tinig sa halamanan. Sa gitna ng pagsuway, may pangakong ibinigay. Alleluia, Alleluia, sa Diyos na tapat at banal. Ito ang dudurog ng ulo ng kaaway.
landas ng buhay. Sa babae, kalumbayan at paglilihi darami. Sa lalaki, sa pawis ng mukha kakain ng tinapay. Tinik at dawag ang isisibol ng lupa. Alabok ka, at sa alabok ka uuwi. Tinawag na Eva ang asawa, ina ng mga buhay. Iginawa ng Diyos ng kasuutang balat dinamitan. Sa hatol ng banal ay naroon pa rin ang habag. Tinakpan ng biyaya ang kahubaran ng tao. Pinalayas sa Eden, sa silanganan inilagay ang kerubin at tabak na nagniningas. Ngunit ang pangako'y buhay, ang binhing darating. Aleluya, aleluya, sa Diyos na walang kapantay. Ito ang dudurog ng ulo ng kaaway. Aleluya, amen. Sa Diyos na tagapagligtas. Amen. Amen. Datapo at si Noe ay nakasumpong ng biyaya sa mga mata ng Panginoon. Nakita ng Panginoon na mabigat ang kasamaan, nalumbay sa puso, ngunit si Noe ay matuwid. Gumawa ka ng sasakyang kahoy na gofer, sa loob at sa labas ay sahingang ilagay. Pagtitibayin ko ang aking tipan sa iyo. Ikaw at ang sangbahayan ay lululan sa loob. Dala-dalawa sa bawat uri ng nilalang, gayon ginawa ni Noe. Lahat ng iniutos, ang bahagari sa alapaap, tanda ng tipan. Hindi ko nalilipulin ang lupa sa baha. Tapat ang Panginoon sa pangakong sinambit. Aleluya, aleluya, sa Diyos ng kaligtasan, nakasumpong ng biyaya ang pusong matuwid. Purihin ang Panginoon, ang Diyos na nagliligtas. Lumulan ka, ikaw ay aking nakitang matuwid. At 7 araw pa, uulan ng 40 araw. Nangasira ang bukal ng lubhang kalaliman, at ang mga durungawan ng langit ay nabuksan. Lumaki ang tubig, lumutang ang sasakyan. Inapawan ng bundok sa silong ng langit. Kinulong ng Panginoon
kasama sa sasakyan. Naalaala ng Diyos si Noe at ang lahat. Nagpahihip ng hangin at humupa ang tubig. Sumadsad ang sasakyan sa bundok ng Ararat. Nagbalik ang kalapati, may dahong olibo. Ang bahaghari sa alapap, tanda ng tipan. Hindi ko nalilipulin ang lupa sa baha. Tapat ang Panginoon sa pangakong sinambit. Aleluya, aleluya, sa Diyos ng kaligtasan. Nakasumpong ng biyaya ang pusong matuwid. Purihin ang Panginoon, ang Diyos na nagliligtas. Nagtayo si Noe ng dambana sa Panginoon. Sinamyo ang masarap na amoy ng handog. Hindi ko na muling susumpain ang lupa. Binasbasan ang lahat. Magpalaanakin kayo. Pinagtitibay ko ang aking tipan sa inyo. At sa bawat kinapal na may buhay magpakailan, ang aking bahaghari aking inilalagay. Tanda ng walang hanggang tipan sa lupa. Sem, Siyam at Japheth, sa kanila nakalata ng lupa. Mula sa baha, bagong simula sa biyaya. Ang bahaghari sa alapap, tanda ng tipan. Aleluya, aleluya, sa Diyos na walang kapantay. Nakasumpong ng biyaya ang pusong matuwid. Aleluya, amen, sa Panginoon ng buhay. Amen. Amen. Ito ang aklat ng mga lahi ni Adam na nilalang sa wangis ng Diyos. Ipinanganak si Cain at saka si Abel, tagapag-alaga ng kawan. Si Cain, mangbubukid. Nagdala si Cain ng bunga ng lupa sa Panginoon. At si Abel ng panganay ng kawan at ng taba. Nilingap ng Panginoon si Abel at ang kaniyang handog. Ngunit kay Cain ay hindi, at namanglaw ang mukha. Kung gumawa ka ng mabuti,
Di ba ikaw, Mama Rapatid? Pinasimulan ng mga tao ang pagtawag sa Panginoon. Sa lahat ng salinlahi, ang pangalan niya'y tatawagin. Lumakad na kasama ng Diyos ang pusong matuwid. Alleluia, Alleluia. Sa Diyos na tapat magpakailan. Mula kay Adan ng lahi hanggang sa pangakong buhay, purihin ang Panginoon, ang Diyos na walang hanggan. Sa parang nagtindig si Cain laban sa kapatid, Saan naroon si Abel? tanong ng Panginoon. Ang tinig ng dugo'y dumadaing mula sa lupa. Sinumpa si Cain, palaboy at hampas lupa. Ngunit nilagyan siya ng isang tanda ng Panginoon at tumahan sa Nod sa silanganan ng Eden. Binigyan si Adam ng anak na kahalili ni Abel. Tinawag na Set at kay Set ay si Enos. Nagsimula ang tao na tumawag sa Panginoon. Sa pangalan ng banal, ang puso'y dumudulog. Pinasimulan ng mga tao ang pagtawag sa Panginoon. Sa lahat ng salinlahi, ang pangalan niya'y tatawagin. Lumakad na kasama ng Diyos ang pusong matuwid. Alleluia, Alleluia. Sa Diyos na tapat magpakailan. Mula kay Adan ang lahi hanggang sa pangakong buhay, purihin ang Panginoon, ang Diyos na walang hanggan. Si Adam, si Set, si Enos, At si Kainan, si Mahalalel, si Jared, bawat isa'y namatay. ngunit si Enok ay lumakad na kasama ng Diyos. At di siya nasumpungan. Kinuha siya ng Diyos. Si Matusalem at saka ang anak na si Lamech, Na nagkaanak ng lalaking tinawag na Noe. Si Noe ay nagkaanak Sem, Cham at Japhet. sa salinlahi ng Diyos. Itinago ang pangako. Lumakad na kasama ng Diyos Ang pusong matuwid. Alleluia, Alleluia. Amen. Sa Panginoon
at iisa ang salita. Ito ang lahi ng mga anak ni Noe pagkaraan ng baha. Si Sem, si Cham at si Japet nangabahagi ang lupa. Mula kay Japet, Gomer, Magog, Maday at Javan. Mula kay Cham, Cush, Mizraim, Phut at Kanaan. Naging anak ni Cush si Nimrod na makapangyarihan, mangangaso sa harap ng Panginoon sa lupa. Isang wika ng buong lupa noong pasimula, ngunit ginulo ng Panginoon ang kanilang salita. Mataas ang Diyos at ang palalo'y ibinababa. Alleluia, alleluia, sa Diyos na walang kapantay. Pinanabog sila sa ibabaw ng buong lupa. Purihin ang Panginoon, ang Hari ng mga bansa. Sa kapatagan ng Sinar sila ay nanahan. Halikayo, gumawa tayo ng mga laryo't mog. Ang taluktok ay aabot hanggang sa langit. Magtaglay tayo ng ngalan, baka tayo'y mangalat. Bumaba ang Panginoon upang tingnan ang bayan. Iisa silang bayan, iisa ang kanilang wika. Pinanabog sila ng Panginoon mula roon, at iniwan nila ang pagtatayo ng bayan. Babel ang itinawag sa dakong yaon, sapagkat doon ginulo ang wika ng lupa. Iisa ang wika ng buong lupa noong pasimula, ngunit ginulo ng Panginoon ang kanilang salita. Mataas ang Diyos at ang palalo'y ibinababa. Alleluia, alleluia, sa Diyos na walang kapantay. Pinanabog sila sa ibabaw ng buong lupa. Purihin ang Panginoon, ang Hari ng mga bansa. Ito ang lahi ni Sem, si Arfax at si Sala, Si Heber, si Peleg, si Reu at si Serug. si Nachor at saka si Tari na nagkaanak, Kay Abram, kay Nachor, at kay Haran. sa Ur ng mga Kaldeo, Sila ay umalis. patungo sa Kanaan. Sa Haran nagsitahan, mula sa mga bansa may piniling salinlahi. Sa lahi ni Sem ihahanda ang pangako. Iisa ang wika ng buong lupa noong pasimula,
Amen. Sa Panginoon ng kasaysayan. Sinabi ng Panginoon kay Abram, umalis ka sa iyong lupain, patungo sa ituturo ko. Gagawin kitang isang malaking bansa, pagpapalain at padadakilain ang iyong ngalan. Pagpapalain sa iyo ang lahat ng angkan sa lupa. Yumaon si Abram ayon sa salita ng Panginoon. Isinama si Sarai at si Lot sa paglalakbay. Sa Sichem at sa Bethel Ay nagtayo ng dambana. Sumampalataya si Abram sa Panginoon, at ito'y ibinilang na katuwiran sa Kanya. Huwag kang matakot, ako ang iyong kalasan. Hallelujah, Hallelujah. Sa Diyos na tapat sa pangako, Bilangin mo ang mga bituin kung iyong magagawa. purihin ang Panginoon, ang Diyos ng tipan. Hindi sila magkasamang matatahan sa lupain. Humiwalay ka, ipinamamanhik ko sa iyo. Pinili ni Lot ang kapatagan ng Jordan at tumahan sa mga bayan hanggang Sodoma. Ang lupaing natatanaw ay ibibigay ko sa iyo. Gagawin kong parang alabok ang iyong binhi. Nabihag si Lot at hinabol siya ni Abram. Iniligtas ang kapatid at ang lahat ng pag-aari. Si Melkisedek, hari sa Salem, naglabas ng tinapay at alak. Saserdote ng kataas-taasang Diyos, pinaspasan siya. Sumampalataya si Abram sa Panginoon, at ito'y binilang na katuwiran sa Kanya. Huwag kang matakot, ako ang iyong kalasag. Hallelujah, Hallelujah. Sa Diyos na tapat sa pangako, Bilangin mo ang mga bituin kung iyong magagawa. Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng tipan. Anong ibibigay mo sa akin? Ako'y walang anak. Lalabas sa iyong katawan ang tagapagmana mo. Inilabas siya
Tumingala ka sa langit, bilangin ang bituin, magiging ganyan ang binhi. Naghati ng mga hayop at nang lumubog ang araw, isang hurnong umuusok at tanglaw ang dumaan. Nakipagtipan ng Panginoon sa iyong binhi. Ibibigay ko ang lupain ito. Mula sa pangitain, ang pangako'y tumibay. Sa pananampalataya, ang biyaya'y nahayag. Sumampalataya si Abram sa Panginoon. Alleluia, amen. Sa Panginoon ng tibay. At napakita ang Panginoon kay Abram. Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Si Sarai ay walang anak. May alilang taga-Egipto si Agar. Ibinigay niya kay Abram at si Agar ay naglihi. Sa pag-aapi, tumakas si Agar sa ilang. Ngunit nasumpungan siya ng anghel sa tabi ng bukal. Agar, alila ni Sarai, saan ka paroroon? Magbalik ka at pararamihin ko ang iyong binhi. Manganganak ka ng lalaki, Ismael ang itatawag, sapagkat dininig ng Panginoon ang iyong dalamhati. Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lumakad ka sa harap ko at magpakasakdal ka. Ako'y magiging iyong Diyos, tipang walang hanggan. Alleluia, alleluia, sa Diyos na tapat sa pangako, Diyos na nakakakita, dumirinig sa daing. Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng tipan. Tinawag ni Agar, ikaw ay Diyos na nakakakita. At nanganak siya kay Abram ng anak na si Ismael. Nang 99 na taon na si Abram, napakita ang Panginoon at nakipagtipan sa kaniya. Ikaw ang magiging ama ng maraming bansa. Hindi na Abram, kundi Abraham ang ngalan mo. Pararamihin kita, magbubuhat sa iyo ang mga hari, tipang walang hanggan sa iyo at sa iyong binhi. Ito ang tanda ng tipan sa inyong laman. Ang bawat lalaki ay tutuliin sa inyo. Sa ikawalong araw, tanda ng pakikipagtipan. Tipang walang hanggan sa buong salinlahi. Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Lumakad ka sa harap ko at magpakasakdal ka. Ako'y magiging iyong Diyos, tipang walang hanggan. Alleluia, alleluia, sa Diyos na tapat sa pangako, Diyos na
Si Sarai ay tatawagin mong Sara mula ngayon. Pagpapalain ko siya, magiging ina ng mga bansa. Nagpatira pa si Abraham, magkakaanak pa kaya? Si Sarai magkakaanak, Isaac ang itatawag mo. Pagtitibayin ko ang tipan sa kaniyang lahi. At si Ismael ay aking pinagpala rin. Gagawin kong malaking bansa ang kaniyang binhi. Sinunod ni Abraham ang utos ng araw na yaon. Mula sa walang pag-asa, ang pangako'y tumibay. Sa El Shaddai ang tipan ay nahayag. Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Hallelujah, Hallelujah, sa Diyos na walang kapantay, tipang walang hanggan sa darating na salinlahi. Hallelujah, Amen, sa Panginoon ang tipan. At napakita ang Panginoon sa mga punong ensina ni Mamre. Tatlong lalaki ang nakatayo sa tabi ng tolda. Tinakbo sila ni Abraham at yumukod sa lupa. Naghain ng tubig, tinapay at mainam na guya. Saan naroon si Sara? Nasa tolda po siya. Sa taong darating, magkakaanak siya ng lalaki. Si Sara'y matanda na, nagtawa siya sa loob. Matuwid na hukom ng buong lupa, banal at dakila. Purihin ang Panginoon na tumutupad sa salita. Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng awat tipan. Dindig sila't tumingin sa dakong Sodoma. Ang sigaw ng Sodoma ay malakas, ang salay lubha. Lumapit si Abraham, lilipulin mo ba ang banal? Di ba gagawa ng matuwid ang hukom ng lupa? Namanhik siya 50 hanggang sa 10. Hindi ko lilipuling alang-alang sa 10. Pinapagmadali ng anghel sila, tumakas ka. Huwag kang lumingon, tumakas hanggang sa bundok. Sa habag ng Panginoon, siya'y inilabas, ngunit ang asawa'y
matuwid na hukom ng buong lupa, banal at dakila. Purihin ang Panginoon na tumutupad sa salita. Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng awat tipan. Nagpaulan ang Panginoon ng azufre at apoy sa Sodoma, ngunit naalaala ng Diyos si Abraham, iniligtas si Lot. Sa gera, kinuha ni Abimelech si Sarah, ngunit nagsalita ang Diyos sa kanya sa panaginip. Isauli mo ang asawa, siya'y propeta, ipananalangin ka. Nanalangin si Abraham at pinagaling ng Diyos ang sangbahayan ni Abimelech. Banal ang Panginoon sa pangako, sa paghatol at sa awang walang hanggan. Nahayag ang katapatan ng Diyos na walang kabantay. May anumang bagay kayang napakahirap sa Panginoon. Hallelujah. Amen. Sa Panginoon ng tipan. Amen. Dumalaw ang Panginoon kay Sarah ayon sa kanyang sinalita. Naglihi si Sarah't nagkaanak sa kaniyang katandaan. Tinawag na Isaac ang anak ng pangako. Pinatawa ako ng Diyos, ang wika ni Sarah. Sino mang makarinig ay makikitawa sa akin. Lumaki ang sanggol at nagpiging si Abraham, at sa Berseba'y sinambitla ang ngalan ng Diyos. Diyos ang maghahanda ng korderong handog sa bundok ng Panginoon ay mahahanda. Jehovah Jireh ang ngalan, ang Diyos na naglalaan, tapat sa pangako. Purihin ang Panginoon na hindi kumukulang. Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng tipan. Sinubok ng Diyos si Abraham, kunin mo si Isaac, ihain mo sa bundok ng Moria na ituturo ko. Ama, saan ang kordero? Maghahanda ang Diyos. Itinayo ang dambana, ngunit tinawag ng anghel, huwag mong galawin ang bata. Natatakot ka sa Diyos, may tupang nahuli sa dawag, siyang inihandog. Sa
aking sarili ay sumumpa ako, wika ng Panginoon. Pararamihin ko ang binhi mo na parang bituin, namatay si Sara sa Hebron. 127 inilibing sa yungib ng Makpela, harap ng Mamre. Diyos ang maghahanda ng korderong handog sa bundok ng Panginoon ay mahahanda. Alleluia, Alleluia, Jehovah Jireh ang ngalan, ang Diyos na naglalaan, tapat sa pangako. Purihin ang Panginoon na hindi kumukulang. Purihin ang Panginoon, ang Diyos ng tipan. Sa bukal ay nanalangin ang lingkod ni Abraham, O Panginoon, magmagandang loob sa aking Panginoon. Dumating si Rebecca, pinainom ang mga kamelyo, katugon ng panalangin, itinalaga ng Diyos. Lumuhod ang lingkod, sumamba sa Panginoon. Tinala si Rebecca, naging asawa ni Isaac. Sa pangako, sa pagsubok at sa paglalaan, nahayag ang katapatan ng Diyos na walang hanggan. Diyos ang maghahanda ng korderong handog. Alleluia, Amen, sa Panginoon ng tipan. At nalagot ang hininga ni Abraham, at namatay sa mabuting katandaan. Matanda at puspos ng mga taon, at nalakip sa kaniyang bayan. At pagkamatay ni Abraham ay pinagbala ng Diyos si Isaac na kaniyang anak. At si Isaac ay nanahan sa tabi ng Bir Lahai-Roi. At nanalangin si Isaac sa Panginoon dahil sa kaniyang asawa, sapagkat baog. At nadalanginan niya ang Panginoon, at si Rebecca ay naglihi. Dalawang bansa ay nasa iyong bahay, bata, at ang matanda ay maglilingkod sa bata. At nang matupad ang mga araw, narito't kambal sa kaniyang bahay, bata. Ang unang
ang kamay ng kapatid ay nakakapit sa sakong ni Esau. Kaya't Jacob ang ngalan at kanyang ipinagbili ang pagkapanganay kay Jacob. Gayon ni walang halaga ni Esau ang kanyang pagkapanganay. Ako ang Diyos ni Abraham na iyong ama. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo, at ikaw ay aking pagpapalain at aking pararamihin ang iyong binhi. Alang-alang kay Abraham na aking lingkod. Matira ka sa lupaing ito, at ako'y sa iyo, at ikaw ay aking pagpapalain. At aking pararamihin ang iyong binhi na gaya ng mga bituin sa langit. At si Isaac ay naghasik sa lupaing yaon, at umani ng tigisang daan, at pinagpala siya ng Panginoon. Ngayoy, binigyan tayo ng Panginoon ng kaluwagan, At lalago tayo sa lupain. Ako ang Diyos ni Abraham na iyong ama. Huwag kang matakot sapagkat ako'y sumasa iyo, at ikaw ay aking pagpapalain at aking pararamihin ang iyong binhi. Alang-alang kay Abraham na aking lingkod, at si Isaac ay nagtayo roon ng isang dambana, at kanyang sinambitla ang pangalan ng Panginoon. Malinaw na aming nakita na ang Panginoon ay sumasa iyo. Nang matanda na si Isaac at malabo na ang kanyang mga mata, upang ikaw ay basbasan ko bago ako mamatay. Ang tinig ay tinig ni Jacob, ngunit ang mga kamay ay mga kamay ni Esau. Ang amoy ng aking anak ay gaya ng amoy ng isang parang na pinagpala ng Panginoon. At bigyan ka ng Diyos ng hamog ng langit, at ng taba ng lupa, at ng saga ng trigo at alak. Ang mga bayan ay mga lingkod nawa sa iyo, at ang mga bansa ay mangagsiyukod sa iyo. Maging Panginoon ka nawa ng iyong mga kapatid. Sumpain nawa ang mga sumusumpa sa iyo, at maging mapapalad ang mga magpapala sa iyo. Basbasan mo ako, ako naman o ama ko. At kinapootan ni Esau si Jacob, dahil sa basbas na ibinasbas sa kanya. Bumangon ka at tumakas ka hanggang kay Laban na aking kapatid. Sa harang
Jacob sa Beerseba at napasada kong Haran, at dumating sa isang dako at nagparaan ng buong gabi roon. Sapagkat lumubog na ang araw at kumuha ng isa sa mga bato at inilagay sa kaniyang ulunan at nahiga upang matulog. At nanaginip at narito ang isang hagdan, na ang puno ay nasa lupa at ang dulo ay umaabot sa langit, at ang mga anghel ng Diyos na nagmamanhik manaog doon. Narito ang Panginoon ay nasa kataas-taasan niyaon at nagsabi, Ako ang Panginoon, ang Diyos ni Abraham na iyong ama, at ang Diyos ni Isaac. Ang lupang kinahihigaan mo ay ibibigay ko sa iyo, sa iyong binhi. At nagising si Jacob sa kanyang panaginip at nagsabi, Tunay na ang Panginoon ay nasa dakong ito, at hindi ko nalalaman kakilakilabot na dako ito. Ito'y bahay ng Diyos, at ito ang pintuan ng langit. At narito ako'y sumasayo, at iingatan kita saan ka man pumaroon, at pababalikin kita sa lupaing ito, sapagkat hindi kita iiwan hanggang hindi ko magawa ang sinalita ko sa iyo. At pinuhusan ni Jacob ng langis ang batong pinakaalaala, at ang ipinangalan niya sa dakong yaon ay Bethel. At sininta ni Jacob si Raquel at kaniyang sinabi, Paglilingkuran kitang 7 taon dahil kay Raquel. At naglingkod si Jacob na 7 taon, at sa kaniya'y naging parang ilang si Raquel, at tininig ng Diyos, at binuksan ang kanyang bahay bata, at nanganak ng lalaki. At sinabi ng Panginoon kay Jacob, Magbalik ka sa lupain ng iyong mga magulang at sa iyong kamag-anakan, at ako'y sa iyo. At sinabi ni Jacob, ang Diyos ng aking ama ay sumaakin, hindi pinahintulutan ng Diyos si Laban na gawan ako ng masama. Nang magkagayoy tumindig si Jacob at pinasakay sa mga kamelo ang kanyang mga anak, at dinala ang kanyang lahat na hayop upang pumaroon kay Isaac na kaniyang ama.
sinabi ng Diyos kay Laban na taga-Syria. Sa panaginip sa gabi, Ingatan mong wag kang magsalita kay Jacob ng mabuti o masama man. At gumawa sila ng isang tipan, bantayan ng Panginoon ako at ikaw pag nagkakahiwalay tayo. At naghandog si Jacob ng hain sa bundok, at tinawag ang kaniyang mga kapatid. at bumangong maaga si Laban at pinagbabasbasan ang kaniyang mga anak at umuwi. At ipinagpatuloy ni Jacob ang kaniyang paglakad, at sinalubong siya ng mga anghel ng Diyos. At sinabi ni Jacob nang makita niya sila, ito'y hukbo ng Diyos. At tinawag niya ang pangalan ng dakong yaon na mahanaim. O Diyos ng aking amang si Abraham, at Diyos ng aking amang si Isaac, iligtas mo ako sa kamay ng aking kapatid, sa kamay ni Esau. At naiwang mag-isa si Jacob, at nakipagbuno ang isang lalaki sa kanya, hanggang sa magbukang liwayway. At sinabi, Bitawan mo ako, sapagkat nagbubukang liwayway na. At kanyang sinabi, hindi kita bibitawan hanggang hindi mo ako mabasbasan. At sinabi niya sa kanya, ano ang pangalan mo? At kanyang sinabi, Jacob. At sinabi niya, hindi na tatawaging Jacob ang iyong pangalan, kundi Israel, sapagkat ikaw ay nakipagpunyagi sa Diyos at sa mga tao, at ikaw ay nanaig. At tinawag ni Jacob ang pangalan ng dakong yaon na Peniel, sapagkat nakita ko ang Diyos ng mukaan at naligtas ang aking buhay. At tumakbo si Esau na sinalubong siya, at niyakap siya, at niyapos siya sa leeg, at hinagkan siya, at nagiyakan. At sinabi sa kanya ni Jacob, yamang nakita ko ang iyong mukha, na gaya ng nakakakita ng mukha ng Diyos, at ikaw ay nalugod sa akin. At dumating si Jacob na payapa sa bayan ng Sichem, at siya'y nagtindig doon ng isang dambana, at tinawag niyang El Elohe Israel. At sinabi niya, hindi na tatawaging Jacob ang iyong pangalan, kundi Israel, sapagkat ikaw ay nakipagpunyagi
sa Diyos at sa mga tao, at ikaw ay nanaig. At tinawag ni Jacob ang pangalan ng dakong yaon na Peniel, sapagkat nakita ko ang Diyos ng mukaan at naligtas ang aking buhay. At sinabi ng Diyos kay Jacob, Tumindig ka, umahon ka sa Bethel, at tumahan ka roon at gumawa ka roon ng isang dambana sa Diyos. Ihiwalay ninyo ang mga Diyos ng iba na nangasa inyo, at magpakalinis kayo. At ang Diyos ay napakita uli kay Jacob, at siya'y pinagpala. At sinabi sa kanya ng Diyos, ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. ikaw ay lumago at dumami ka Isang bansa at isang kapisanan, ng mga bansa ang magmumula sa iyo. At si Jacob ay nagtayo ng isang batong pinakaalaala sa dakong pinakipag-usapan sa kanya ng Diyos. at tinawag ni Jacob na Bethel, ang dakong Pinakipag-usapan sa kanya ng Diyos. Ito nga ang mga lahi ni Esau, na siyang Edom, at tumahan si Esau. sa bundok ng Seir. Si Esau ay siyang Edom. Pakinggan ninyo itong panaginip na aking napanaginip. Narito, ang inyong mga bigkis ay napasa palibot at yumukod sa aking bigkis. Narito na ang araw at ang buwan at ang 11 bituin ay yumukod sa akin. At ang kaniyang mga kapatid ay nainggit sa kanya. Datapo at iningatan ng kaniyang ama ang salita sa pag-iisip. Halikayo at atin siyang ipagbili sa mga Ismaelita, sapagkat siya'y ating kapatid. Ibinaba si Jose sa Egipto, at ang Panginoon ay sumakay Jose, at naging lalaking mapalad. Paano ngang aking magagawa itong malaking kasamaan at kasalanan laban sa Diyos? Datapuat ang Panginoon ay sumakay Jose, at iginawad sa kanya ang awa, at ang kanyang ginagawa ay pinagpapala ng Panginoon. At sumagot si Jose kay Faraon na sinasabi, wala sa akin Diyos ang magbibigay ng sagot sa kapayapaan kay Faraon. Ang panaginip
pitong uhay na mabubuti ay 7 taon. Ang panaginip ay iisa. Dumarating ang 7 taong may malaking kasaganaan sa buong lupain ng Ehipto, at may dadating pagkatapos na 7 taong kagutom. Bagay na itinatag ng Diyos at papangyayarihing madali ng Diyos. Humanap si Faraon ng isang taong matalino at pantas, at ilagay sa lupain ng Ehipto. At sumagot si Jose kay Faraon na sinasabi, wala sa akin. Diyos ang magbibigay ng sagot sa kapayapaan kay Faraon. Ang panaginip ni Faraon ay iisa. Ang gagawin ng Diyos ay ipinahayag kay Faraon. At sinabi ni Faraon sa kanyang mga lingkod, makakasumpong kaya tayo ng isang gaya nito, na taong kinakasihan ng Espiritu ng Diyos. At sinabi ni Faraon kay Jose, yamang ipinabatid sa iyo ng Diyos ang lahat ng ito, ay walang matalino o pantas na gaya mo. Tingnan mo, ikaw ay inilagay ko sa buong lupain ng Ehipto. At inalis ni Faraon ang kanyang tandang sisi, at inilagay sa kamay ni Jose. At tinawag ni Jose ang pangalan ng panganay na Manases. Ipinalimot ng Diyos sa akin ang lahat ng aking kapagalan, at ang ipinangalan sa ikalawa ay Efraim, sapagkat ako'y pinalago ng Diyos sa lupain ng aking kadalamatian. Nabalitaan nga ni Jacob na may trigo sa Ehipto, at sinabi niya, bumaba kayo roon at bumili kayo upang tayo'y mabuhay. At si Jose ang tagapamahala sa lupain, at nagsidating ang mga kapatid ni Jose at nangagpatira pa sa kanya. At nakilala ni Jose ang kanyang mga kapatid, datapo at hindi nila siya nakilala. At sila'y nagsabi-sabihan, katotohanan tayo'y salarin tungkol sa ating kapatid. At si Jose ay humiwalay sa kanila, at umiyak at siya'y bumalik sa kanila. At kumutob ang kanilang puso na nagsasabihan, ano,
Itong ginawa ng Diyos sa atin. Sa ganito'y matototohanan ang inyong mga salita, at hindi kayo mga mamatay. Ako'y si Jose na inyong kapatid. Huwag kayong magdalamhati o magalit man sa inyong sarili, Sapagkat sinugo ako ng Diyos sa unahan ninyo, upang magadya ng buhay. hindi nga kayo ang nagsugo sa akin dito, Kundi ang Diyos. Nang magkagayoy lumapit si Juda kay Jose at nagsabi, ang iyong lingkod ang siyang nanagot sa bata, sa aking ama. Ipahintulot mo na ang iyong lingkod ay maiwan na kahalili ng bata na pinakaalipin, at iyong ipahintulot na ang bata ay umahong kasama ng kanyang mga kapatid. Sapagkat paanong paroroon ako sa aking ama, at ang bata'y di ko kasama. Ako'y si Jose na inyong kapatid. Huwag kayong magdalamhati o magalit man sa inyong sarili, Sapagkat sinugo ako ng Diyos sa unahan ninyo, upang magadya ng buhay. hindi nga kayo ang nagsugo sa akin dito, Kundi ang Diyos. sinugo ako ng Diyos sa unahan ninyo upang papanatilihin kayong pinakalahi sa lupa, at upang iligtas kayong buhay sa pamamagitan ng dakilang pagliligtas. At siya'y humilik sa leeg ng kanyang kapatid na si Benjamin at umiyak, at kanyang hinagka ng lahat niyang kapatid at umiyak sa kanila. Magmadali kayo at pumaroon kayo sa aking ama. Ganito ang sabi ng iyong anak na si Jose, pumarito ka sa akin. Huwag kang magluhat. At sinabi ni Israel, Siya na si Jose na aking anak ay buhay pa. Ako'y paroroon at titingnan ko siya bago ako mamatay. At si Israel ay naglakbay na dala ang lahat niyang tinatangkilik, at naghandog ng mga hain sa Diyos ng kaniyang amang si Isaac. At
Kinausap ng Diyos si Israel sa mga panaginip sa gabi. Jacob, Jacob, at sinabi niya, narito ako. Ako'y Diyos, ang Diyos ng iyong ama. Huwag kang matakot na bumaba sa Egipto, sapagkat do'y gagawin kitang isang dakilang bansa. Ako'y bababang kasama mo sa Egipto, at tunay na iaahon kita uli. At yumakap si Jose sa leeg ng kaniyang ama, at umiyak sa kaniyang leeg na matagal. At sinabi ni Israel kay Jose, ngayon'y mamatay na ako, yamang nakita ko ang iyong mukha, na ikaw ay buhay pa. Huwag kayong matakot, sapagkat nasa kalagayan ba ako ng Diyos. Inyong ipinalagay na kasamaan laban sa akin, ngunit ipinalagay ng Diyos na kabutihan upang iligtas ang buhay ng maraming tao. At sinabi ni Jacob kay Jose, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat ay napakita sa akin sa luz. at binasbasan ako. At kanyang binasbasan si Jose at sinabi, ang Diyos na nagpakain sa akin sa buong buhay ko hanggang sa araw na ito, ang anghel na tumubos sa akin sa buong kasamaan, ay siya nawang magpala sa mga batang ito. At tinawag ni Jacob ang kanyang mga anak, At sinabi, magpipisan kayo upang maisaysay ko sa inyo ang mangyayari sa mga huling araw. Ang setro ay hindi mahihiwalay sa Juda, hanggang sa ang Shilo ay dumating. at sa kanya tatalima ang mga bansa. Aking hinintay ang iyong pagliligtas, O Panginoon. Huwag kayong matakot, sapagkat nasa kalagayan ba ako ng Diyos. Inyong ipinalagay na kasamaan laban sa akin, ngunit ipinalagay ng Diyos na kabutihan upang iligtas ang buhay ng maraming tao. At nang matapos si Jacob na makapagbilin sa kanyang mga anak, ay itinikom ang kanyang mga paa sa higaan, at nalagot ang hininga, at nalakip sa kanyang bayan. Ako'y namamatay, ngunit tunay na dadalawin kayo ng Diyos, At dadalhin kayo mula sa lupaing ito, hanggang sa lupain na kanyang isinumpa kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob. At ipinasumpa ni Jose sa mga anak ni Israel, na sinasabi, tunay na dadalawin
kayo ng Diyos at inyong iaahon ang aking mga buto.